Magandang umaga mga kapuso. Aba, full of energy ang hatid ng ating bisita ngayon sa Spotlight dahil makakasama natin ang multi-awarded Mindanaoan dance group. Sabi nila, they are not only a crew, they are a family. Let's all welcome Vincent Rivera and Miko Baol of Unknown Family. Happy morning, Vincent! Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Buenos dias mga kapuso. Okay lang po kami. First of all, bakit Unknown Family ang napili ninyong pangalan sa inyong grupo? Kasi po pinag-isipan namin yung time na parang hindi pa kami nasa stage na ngayon. Parang lahat ng mga tao hindi kasi nila alam yung side story or back story ng group. So parang yung ano lang yung nakikita nila sa stage hanggang doon lang yung hindi nila alam yung band, yung after or wala sa stage, yung ano. Paano yung treatment namin sa group. Marami na kayong dance competitions na nasalihan mula 2014 hanggang sa kasalukuyan. So far sa mga dance competitions na sinalihan ninyo, saan doon ang pinaka-unforgettable? Siguro po yung sa Battleground Philippines po, yung nag-champion yung Unknown po nung 2018. And then tuloy-tuloy na rin po yung mga bigatin na dumarating na competition. Siguro yun po yung pinaka the best talaga. Put my trust, there's only one thing you should know. Vincent, natigil ang entertainment industry including dance competitions dahil sa pandemya. Anong ginawa ninyo para kahit papaano ay may pagpatuloy ninyo ang passion ninyo sa pagsasayaw? Nung pandemic kasi sir, parang nahirapan din talaga kami paano kami sayaw. Kasi nung fresh pa talaga yung COVID, parang kanya-kanya kasi parang may sariling buhay ba. Hindi kami nakakalabas, hindi kami nakaka-jam, ganyan. Kasi partly dahil sa COVID, mahirap talaga Tapos sooner or later, parang nahanapan namin ng paraan na ganito through video, magsali kami competition, tapos meron din na kayo mag-compete kami parang individually sa yung ginagawa kasi ng ibang group, parang naggagawa sila ng competition through online. So doon sumasali kami. Tapos nung parang gumagaan-gaan na konti yung pandemic, so doon nakakagawa kami ng bagong pyesa para sa mga competition na online lang talaga yung competition that time. So ganun, tapos kamustahan lang siguro sa GC. Kasi hindi namin mapilit yung panahon na yun kasi delikado man talaga yung COVID that time. So yun. Siyempre, sa isang grupo, hindi mawawala ang mga challenges. Paano nyo ba ito nalampasan at mas napagtibay ba ang inyong grupo? Siguro po mas tumitibay yung grupo namin. Siguro pag dumarating yung time na nahihirapan kami, pero nakikita namin yung tulungan, doon talaga mismo kung saan kami nahihirapan. Doon lumalabas yung tunay na pagkatao ng kada isa sa amin. So siguro yun yung pinaka-challenge na mahirap, yung alamin natin yung attitude ng isang kasama kapag nahihirapan. So siguro yun yung pinaka-best challenge talaga, na makilala namin yung isa't isa. Vincent, kung wala kayong mga dance competitions, ano ba ang kadalasan na ginagawa ng inyong grupo? Ay, madami. Yung kinakahiligan po ng group namin pag walang dance competition, madami talaga, sir. So, siguro hindi namin masabi lahat-lahat. Pero yung most of the time talaga pag walang competition, so yung jamming talaga kami, maligo dagat, yun, gitara-gitara, kanta-kanta, saan punta, ganyan. Tapos yung mas nagiging thrilling siya, sir, pag hindi namin pinaplanuhan. Parang bigla lang siya. Uy, andito ka. Uy, tawagan mo siya. Tapos ganun. Tapos hanggang nabubuo siya. So, mas tumitibay yung namin, yung jamming namin. Mas siguro ganun. Ganun yung namin. Parang mag-hangout sa mga beach. Yun talaga mostly, maligo talaga. River. Yan, river. Yes. Kasi madaming napapag-usapan ba? Aside dancing, pati kasama na yung buhay namin. So, mas na-share namin pag
magkasama kami ganyan, biglaan lang out of nowhere. Minsan din doon na nabubuo yung mga Yes. ideas, no? Yun din yung isang way Mm. namin pag syempre maligo kami. Bigla lang magpa-pop out yung idea na anong susunod nating gawin ganyan. Ito maganda to. Parang yung message doon namin nakakuha. So yun, ganun po. Maraming mga dance group ang na-inspired sa inyong husay sa pagsasayaw. Ano ang maipapayo nyo sa kanila? Siguro po sa lahat na idol sa amin, gusto ko lang magpasalamat in behalf ng crew namin kahit dalawa lang kami ngayon dito. Maraming salamat dahil sa mga ganyan po, parang binibigyan nyo din kami ng apoy na mas dapat magpatuloy kami, mas ma-inspire namin yung ibang dance crew. So yung advice lang siguro po, siguro gutumin nyo din talaga yung sarili nyo sa pagsasayaw. Tapos huwag nyo i-give up yung passion nyo. Kasi kami dati, sa low level talaga tayo. Diba? So sa baba, hindi kami sumuko sa paglaban kasi gusto namin yung ginagawa namin. So dapat ganun din kayo. Ano pa ba ang mga dapat abangan ng ating mga kapuso sa grupo ninyo? Ayun po, abangan nyo po ang Unknown Family sa mag-represent ng Philippines sa Brisbane, sa Domination, sa World Championship, and syempre din po sa World Battlegrounds Championship po sa Sydney, Australia. Hopefully, matuloy na talaga siya ngayon, and lakas ng Pinoy ang dadali natin dun. Para sa atin yung lahat, ganun. Maraming salamat Vincent Rivera at Miko Baol ng Unknown Family. Mabuhay po kayo. More power and keep on inspiring others. Salamat po at Home with GMA Regional TV. Salamat po sa pag-invite sa amin. Thank you so much. Thank you po so much. Peace out! Chillax na mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.